So, what's up mga idol? So, tara na! Oh my God! Bali nga pala, pupuntahan namin ang sikat na kainan dito sa Cabanatuan. Sinama ko na rin ang aking abay at ang kanyang pamangkin. Dumaan nga muna pala kami dito sa ospital para ibigay yung lugaw. At nandito na kami sa highway ng Cabanatuan. At dadaan nga kami sa Philippine National Bank dahil wala daw pera yung abay ko. Grabe ang naging biyahe namin dito. Napakainit at ang traffic at sobrang dami ng sasakyan. Huwag na kayong magtaka dahil ang Cabanatuan, the tricycle of the capital of the Philippines. So, ayan na nga, nandito na kami sa PNB at naglabas na nga ang abay ko ng pera na pangbayad. Gago! Bali nga pala, malapit na kami sa aming pupuntahan. Kung nagtatanong kayo saan nga pala matatagpuan yung aming kakainan, bali nga pala matatagpuan ito malapit sa The Medical Hub Building, Barangay DS, Garcia, Cabanatuan City. Kung pamilyar kayo sa terminal, dito malapit ito. So, ayan na. Bali nga pala, nandito na kami sa loob ng Only Feast. Ayan, mga idol. Tignan nyo kung paano yung mga decoration nila. Ang gaganda. Bali nga pala, kaya tinawag na One Piece yan. Bali, binasi nila sa kanilang kainan. Grabe, ang bilis naming maka-order. Wala pang kalahating oras, dumating na yung order namin. So ayan, nag-start na akong kumain. Bali yung abay ko at yung pamangkin niya, hindi na rin mapigilan at ako'y kumain na rin. Bali nga pala yan, huwag kayong mahiyang umorder dahil dito, only piece, only lahat. Bali nga pala, ako, marami na akong nakain. Siguro, kung pagsasama-samahin ng aking mga nakain, inabot na siguro ng 30 pirasong chicken at 2 platong carbonara. At ayun, sinundan ko pa nga ng hamburger. Grabe, ang sarap. Sulit na sulit yung ibabayad mo rito dahil mag-e-enjoy ka sa makikita mo. Dahil dito nga kasi, sikat na sikat at napakasarap ng kanilang mga putahe. Magugustuhan mong kumain dito dahil sa mga iba't ibang choices na pagpipilian mo ng flavor ng mga chicken. Sa hindi ako nagkakamali, mayroong halos 13 flavor ang pagpipilian mo rito. Kaya may enjoy mo ang pagkain. At ayan nga yung abay ko at ang kanyang pamangkin. At sarap-sarap at enjoy na enjoy sa kanilang kinakain. Bali nga pala, ayan at ako'y hindi pa rin sumusuko sa kakain dahil sinusulit ko na nga ang aking binayad. Kasi yung perang binayad mo, sulit na sulit. Talagang mabubusog ka pagkatapos mong makain lahat ng gusto mo. Bali nga pala rito, meron silang tinatawag na set A saka set B para sa choices na pamimilian mo. So, kaya kayo mga idol, halika na at puntahan na tong restaurant dito sa Cabanatuan City nang ma-discover nyo kung gaano kasarap ang kanilang mga pagkain dito. So, ayan mga idol, at tapos na nga kaming kumain. Dahil nga dyan, at pwede raw i-take out yung french fries. Bali, tinake out nga namin yung french fries. At dito, pauwi na kami. Sana nagustuhan nyo ang aking video. Salamat!